Hi guys! My name is Ria. Welcome sa channel ko. I hope you're all having a wonderful day. Sa video na ito ay magluluto tayo ng simple pero masarap na ginisang gulay. So, sa recipe naman na ito, pwede kayong gumamit ng kung anong gulay na meron kayo. Any gulay na favorite nyo. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng canola oil, bawang, carrots, kalabasa, ground black pepper, tubig. Kailangan din natin ng sitaw. Sa sitaw, nagpakulo ako ng tubig. Once kumulo na, niluto ko ang sitaw for 3 minutes on medium heat. Then, strain natin ito and then set it aside. Kailangan rin natin ng teriyaki sauce, soy sauce, at sriracha. So, sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng pan, lagyan ng canola oil on medium heat. Once mainit na yung oil, igisa natin at lutuin ang bawang for about 3 minutes or hanggang sa magiging golden brown in color na ito. Next is, i-add natin ang carrots. Sa carrots, ginisa ko ito about 4 to 5 minutes still on medium heat. So, gisa-gisa lang yan. And then, next is, inilagay ko na ang kalabasa. And then, I season it with ground black pepper. Haluin lang muna natin yan. Then, mag-add tayo ng half of the soy sauce and yung teriyaki sauce. Tapos, lagyan rin natin ng tubig. Takpan at lutuin ito hanggang sa maluto ang kalabasa. So, mga about 12 to 15 minutes on medium heat. Next is, inilagay ko na ang sitaw at yung remaining na soy sauce, teriyaki sauce at pati na rin yung sriracha. Sa sriracha naman, depende yan kung gaano kaanghang ang gusto nyo. So, kung mahilig kayo sa manghang, go ahead and add more. Sa sitaw, niluto ko lang yan, additional na 4 minutes. Gusto ko kasi crunchy yung sitaw. Hindi naman sa like hilaw, pero crunchy siya na luto. And then, after 3 minutes, is tikman nyo and adjust it according to your taste. It came out really good. I really love this recipe. Alright guys, that's all for today. Thank you so much for watching and as always, take care!